Magla-live na naman si Tres. Oh, ha? Asan ang isda? Wait lang guys, i-set up ko muna yung aking mahiwagang agoy. Asan ba kasi ang isda? Bakit walang isda, Tres? Ito na po yung isda. Ayan na, oh. Ayan na yung isda. Teka lang. Bakit wala yung live ko? Nakalive ba talaga ako? Oh my God. Wait lang guys ha. Tinatamad kasi ako mag-video ng pang-SC. Kaya ginawa ko, ayan, videohan ko na lang na live. Live na naglilinis ng fish da. Live na naglilinis ng fish da. Ito yung tinatawag guys na chop live. Asa na ba yun? Nawawala. Day by day I love you so. You have to go my love. In my dream a little sugar in your heart. Flying captain of my heart. I still wanna see. Flying to your heart. I see you this time. Nigalam shout out, 3 million viewers. Ayan, hindi ko pa nauumpisahan at ako ay maglilinis ng isda na naka-live. Direct live guys. Sorry naman. Addict si Tres mag-live. Wala tayong magawa sa buhay guys. Ganun talaga yun. Teka lang. Hindi ko pa nauumpisahan. Nakafocus talaga sa fish da. Ayan, ito na po. Maglilinis na po. Ayan, wala tayong matino na anuhan ng fish da. Oh. Ito ay tinatawag na lahing. Ito, di ko alam kung anong pangalan yan. At ito ay di ko din alam kung anong pangalan na ito, pero wala siyang kaliskis. Buraw ba? Tuway? Ay, ewan. Turay ata. Pinaka-term niya guys, parang turay.
Mama Lo. Thank you, Mama Lo, part. Mama Lo si Tres. Walang magawa sa buhay. Kailangan daw mag-chop-chop live. Yung hindi masyadong mahaba na live, tag isa-isang oras lang, ganun. Para sa mga paharang-harang lang ba? Thank you po, Mama Lo. What kind of fish that one? I know, espada. You're malapad. Oo, espada. Ewan ko po nito, titso? Yung mga tawag nila, titso ata? Ewan. Tapos ito, parang, wala siyang ano, yung parang ginagawang tuyo. Dried fish. Tawag dito, parang, turay? Turay ata. Ewan ko dyan. Hindi ko alam kung ano. Kasi galing palengke si father, nagtinda ng mga saging. Ayan, iyan yung kapalit. Pag uwi niya, meron nang dalang mga gamu-gamu sa loob ng bahay. Ricado, isda. Meron pa mamalo na ano. Ito oh. Alam mo itong mamalo? Ito oh. Tawag dito sa atin, ano yun? Tawag dito sa atin, tuhoy. Tuhoy. Clamshell. Yan o. Oh, ang laki. Yan o, tuway. Pero dito sa amin, tinatawag namin to, ano, tuhoy. Yan. Yan, tukoy. Clam. Oo nga. Masarap to mamalo, di ba? Kahit sa sinabawan o kaya sa ano, sa mga gulay na langka or laing. Yan. Siram baga. Hiyo po masiram. Uling ikos ko, siging rani-rani kang ikos ko, tagusto na magkaon kang sira. Natamad kasi ako mag video tapos ko. Sabi ko, i-direct live ko na lang habang naglilinis ako. Para isahan lang ba, hindi na ako magpupush-push. On and off. Mag-on, mag-ano, push. 12 million viewers, mega love shout out. Thank you so much po. Yan. Tamban? Tamban ba yung tawag nito, ma'am, ano, Malo? Wala siyang kaliskis. Di ba yung tamban, tawag sa Bicol, lawlaw? Pero ito, walang kaliskis. Masarap to gawing, ano, dried fish, yung tuyo. Masarap siya gawing tuyo. Prito yung espada, yung tamban, sugba mo na sana. Oo, opo, masarap yun. Tuhoy sa bawan at kasira, magkaon ko lang umoy. Ano ka mamalo? Ano ka umoy? Parang ginubatin nyo? Pulanggi? Pulanggi ba yung ano mo? Lugar? Kasi yung mga ano, ganyan eh. Yung mga nakakasalamuha ko doon sa ginubatan, yung mga salita nila ng umay, yung 'di ba, yung kanin. Opo, kapatid to ng tamban. Kasi nga 'di ba, halos magkaparehas sila. Wala nga lang kaliskis to. Yung pusa ko nasa taas, ang ingay. Kasi gusto niyang bumaba, gusto niyang kumain ng isda. Kaano pa, kasariwa pa. Ang sarap nito iprito. Or yun nga, isugba. Subukan mong buksan ang tiyan yan at may tinik ang tambal. May tinik. Oo, ito, ganito mamalo, oh. Matinik siya. Yan nga. Pero parang mas matinik lalo yung ano, yung isa, yung makaliskis. Lawlaw yung tawag sa amin. Ito wala siyang kaliskis, pero masarap to.
Opo, yun ang ginagawa ko mamalo. Alam mo ba, yun ang pampataba ko doon sa aking orchage. Yung ano, yung mga hinugas nito. Tapos yung sa bigas. Ang taba, kahit dun sa ano, dragon fruits ko, yun lagi yung ginagawa ko nito. Kapag naghugas ako ng isda, tinatanggalan ko ng ano, yung mga hinugas. Yun ang pinangbubuhos ko, pinandidilig ko sa dragon fruits. Ang taba, ang bilis niya humaba, tumaas. Thank you po. 15 million viewers. Sana all 15. Kapatid ng tamban. Ayan, may tama na itong isa. Ito hindi ko alam kung ano to. Titsu ata yung tawag nila dito eh. Manay tabi ko, ang parents ko taga Nabuwa at ang mother ko taga Buhi. Kaya halo ang salita ko. Ganon. Taga Buhi, Kamsor. Ah, siguro nga, taga Kamsor talaga yung umay. Umay, salag. Yung salag, di ba, yung itlog. Hello po, Kuya James Ridley. May love shout out. Yeah, kaya nga, Kuya James. Kunin ko na nga kasi yung ingay. Come here, come here. Come here nga, hindi kita dyan. Ano ba? Ayan o, ayan o. Ayan o, kaka ka dyan. Thank you, Kuya James. How are you, Kuya James? Rinconada ang salita. Ah, rinconada. Shouty. Malu. Mali. Malu. Thank you, Kuya James. Long time no see. Rinconada. Kamsor. Lola Sweet, direct live ba to? Yes, direct live kasi tinatamad ako mag-video. Tinatamad ako mag-video tapos pang esi ko, direct live ko na lang, bahala na. Bahala na dyan. Di ba, Lola Sweet? Kaya ayan o, may 13 viewers, di ba? Okay na yan. Kasi kanina na ako nag-direct live na rin ako kanina. Di ba kailangan natin ng chop-chop live. Pero wala din naman nangyayari. Hindi naman tumataas yung ko. Mga points ko sa Shouty James Ridley. Ah, naka-direct pala. Oo, naka-direct yan. Lola Sweet. Andyan si Mama Lu kanina. Ano yung tawag dito sa inyo? Lola Sweet, anong tawag dito sa iyo? Tamban ba? Wala siyang kaliskis. Wala siyang kaliskis, Lola Sweet. Ayan, parang uulan na naman. Gusto ko talagang ipunin tong yung tubig. Yung tubig na hinugas sa isda kasi pandilig ko sa halaman. Shout out Bittersweet. Inalis na ang kaliskis. Inalis na ba yung kaliskis mo, Malo? Inuwi dito ni Father, wala nang kaliskis. Kapatid ng tamban daw Lola Sweet. Kapatid ng tamban. O di ba wala akong yung ang tawag dito? Ito, maliliit lang yung kaliskis dito Ayan. Maliliit lang siya. Wala akong chopping board, kaya yan lang yung ritaso lang ng kahoy.
Are you making breakfast? Ano, para sa mamaya, para sa lunch to, Kuya James. For lunch. Tinamad ako mag video para sa SC. Kaya ginawa ko, ida-direct live ko na lang kako. Ano yan, mahaba na isda. Di ko alam kung ano to. Basta sabi nila, yung tawag ni lola ko nito, titso. Tapos ito, yung lahing. Ano nga yun, mamalo sa English? Nakalimutan ko rin yung sinabi mo kanina eh. Agoy. Nawala tuloy. 29. Espada. Ito yung espada. Ito. Para siyang ano. Ano yung tawag doon? Yung... Nakalimutan ko na. Yung lumalabas, diba, kapag tag-init. Yan o. Miming, huwag ka maingay. Okay lang naman, direct live. Wow, may 29. Thank you so much. Ayan, espada daw to, Lola Sweet. Espada. Lahing naman yung tawag dito sa amin. Paborito to ng lola ko kasi lalagyan mo lang siya ng konting asin. Tapos ibabaw mo sa sinaing. Yun na, ulam na. Masarap, malinamnam. Tapos ito yung kaliskis niya, diba? Yung ginagawa ko nito para matanggal yan dito sa dulo. Kaganyan ko. Pasensya na sa kukuha. Hindi na nalinisan ni Tres. Kasi gamit na gamit yung kuko na yan eh. Kamay na yan. Magbunot ng ng mga damo. Kaya hindi na nakakapaglinis si Tres. Hindi katulad ni Lola Sweet. Ang ganda ng kamay ng kuko. Ayan. Ganyan lang Lola Sweet yung ginagawa ko. Ayan. Wala na oh. Wala na yung niya. Yung corona niya. Palikpik ba? Ganun lang. Hilain mo lang sa pinaka dulo. Ayun na, oh. Ayun na siya. Natanggal na. Ibigay ko na kay Miming kasi kanina pa nanghihingi. Huwag mong kaliskisan ang espada para sa riwang prito. Opo. Alin madam? Ay, ma'am, malo ito? Ito, espada, ito. Wala naman to kaliskis, diba? Ito. Ito nga, wala naman talaga siyang kaliskis, oh, pinong-pino. Ayan, yung ginagawa ko nito, Lola Sweet, para matanggal mo siya agad. Dito sa dulo. Hihilain mo siya dito sa dulo. Asan na yun? Hindi mahila. Ay! Hindi po kasi makabilo mag-video. Yung mga alaga ako kasi dito ang ingay. Yan, ganyan, hihilain lang yan. Ayan. Naputol. Yan. Yung biology na mahabang isda, sarap yan sa sarsyado or inalsong. Opo. Masarap yan. Thank you, Kuya James. That's some long fish. Yeah, long fish, Kuya James. Thank you. May 22 na viewers. Salamat po. O, diba? Putol-putuloy na natin. Yun. Putol-putuloy na natin. Bago natin tanggalin yung ang haba ng ngipin. Nakakatakot. Alam mo ba, nakakasugat yan. Yung ipin nito, oh. Parang ngipin ng pusa ko lang, oh. Ang haba ng ngipin, Lola Sweet. Ayan, oh. Ang talas. Ang talim. Tanggalan natin ang hasang. Aray. Ang daming niya, tinik, oh. Yung hasang niya. Maganda, may gloves. Pero pwede naman ang kamay ko. Makapal naman yung kamay ko eh. Pwede na to. Wow, may 37. Lola Sweet. Sana all. Thank you po, Mama Lu. Putulin mo ang nguso. Yan. Yung nguso daw, Lola Sweet, putulin natin. Gupitin ko na lang.
Kasi pangit yung ano ko. Ala, hindi magupit. Ano ba yan? Pangit ng aking ano, chopping board. Yun, pwede naman diba oh. Naputol na. Naputol na. Ayan, may 37 million viewers. Thank you so much. Malapit sa mata. Malapit ba sa mata? Mamaya, mamalo. Kapag tinanggal ko dito, hindi ako makabilo dito sa ano eh. Sa aking pwesto. Putol-putulin ko muna siya. Yan, ganyan lang. Masarap din to iprito. Malinamnam na isda to. Paborito to ng lola ko. Binababaw niya lang sa ano, sa sinaing na may konting asin. Yun, solved na ang kanyang lunch. Tanggalin natin ng ano. Yan, bituka. Lola Sweet, hindi ka hindi ka pumunta ng shop? Ang galing ng cat sa swimming pool ng fish na. Kaloka. Tanggalan ko nga ng ano. Tanggalan ko nga ng tubig. Nahiya naman ako kay Mama Lu. Ayan, nililipat natin dito. Ayan, ayan, ayan. Ayan o, ayan na yung ano 34 million viewers. Thank you so much po. Tanggalan ko nga muna ng ano, ng tubig. Ayan. Wow, may 42. Wow, thank you po, Mama Lu. Salamat. Salamat po sa pakulay. Ay, oo. Wait lang, screenshot ko. Teka lang. I-heart natin. Screenshot ko kasi para may pang-upload tayo, may pang-post tayo dyan. Ay, ay. Agoy, yung sipi ko munti ka nang mahulog sa ano. Tubig. Diyos mio, marimar. Ano ba yan, Tres? Lola Smith, maganda pala mag-live na ganito din. Naghuhugas na. Pambili ng sangkap niyan. Thank you so much, Mama Lo. May pambili na ako ng ano, mantika. Kasi si Father, nakalimutan niya magbili ng mantika. Kaya ano gagawin ko dito? Hindi ako makakapagprito. Kaya gagawin ko na lang, yun na nga lang, ano, yung inalsuman. Wow, sana all. Wow, magpa-swimming yan. Ano daw? Pag mag-swimming yan, lugi ka. Ako, Mama Lo, pambili nail polish. Oo nga, yung kamay mo ang ganda-ganda. Eh di viral ka, nakita ang paano mag-cut sa swimming pool ng fishda. Ano ba yun? Naging swimming pool yung ano. Kuya James, thank you so much. Ayan, Kuya James, oh. Ganito. Pati to, di ba, Mama Lo? Tatanggalan pa to, no? Ganyan. Mamaya na lang. Kasi di ako bilo dito eh. Kailangan mahaba na ano. Ang gagamitin ko mahaba na kutsilyo. Parang puro lang kutsilyo ko, oh. Diba? Hinati-hati talaga. Napakaiksi na. Thank you so much. Cool looking fish. Galing, ganyan ang pagkat pa, di ka masugatan ng ipin. Opo.
Mamaya ko na sila tanggalan ng ano, nguso. Nguso. Ayan o. Ang kinain niya. Fish da din yung kinain. Fish da din. Yung laman ng ano. Naaway mo yung pusa ko ha. Salamat po, Mama Lola Sweet, Kuya James, sa 29 na naandyan. Wow, may mumo pala. May mumo ang isda. Kaya Lola Sweet, pumunta ka na ng palengke. Bumili ka na. Tapos hugasan mo din yung isda. Kaso lang parang hindi ka naghuhugas ng isda, no? Parang yung kamay mo parang hindi nagano. Hindi umahawak ng ano sa kusina. Lola Sweet, no? Ako, tingnan mo yung kuko ko, Lola Sweet, oh. Hindi na ako nakakapaglinis. Bisi-bisihan lagi si Tres sa farm. Busy lagi si Tres. Wala nang time sa sarili magpaganda. Thank you. Wow, may nakita ako 40 million. Oh, wow. Thank you, Kuya James. Hayahay. Binigay si Stress. Oh, ang galing naman managa. Ano yun? Tikon yun na Tagalog. Ang galing ha. Mama Lo, ang galing ni Kuya James magsalitang Biko Tagalog. Thank you so much, Kuya James. Thank you, thank you. Wow naman, thank you. Ala, hindi ko ma-screenshot. Ayaw mag-ano yung kamay ko basa. Lola Sweet, please screenshot please. Thank you, Kuya James. Wow, sana all. Lola Sweet, alam mo na, mag-live ka na mamaya. Wow. Di uso magpagayon ta. Magayunon ka na nga ni, goy. Hindi mamalo. Pangit na tayo. Pangit tayo. Ayan o, kaya yung kukunitros, tingnan mo naman. Tapos minsan napapagbintangan pa ng hindi maganda. So sad lang. Diba, Lola Sweet? Alam mo na yun, Lola Sweet. Kaya naglilibang ako ngayon. Oh, my blessing. Hindi na, hahahay nako, biyaya. Biyaya. Thank you so much, Kuya James. More blessings to come sa iyo. Thank you din po, Mama Lo. Salamat ng marami. Wala akong pambalik niyan. Manood na lang ako ng video niyo, ha? Thank you so much. Salamat po. Manood na lang po ako ng mga video niyo dyan mamaya. Bulol na si Tres. Manood na lang ako, Kuya James, ng mga video niyo mamaya. Tapos kay Mama Lo. Lola Sweet, ikaw na bahala mag-translate kay Kuya James. Magaling ka, diba? Miming, ano ba? Ayan. Aray. Yan si Lola Sweet eh. She said she will watch your video later. Yan. I will watch your video later, Kuya James. And also to Mama Lo. Huwag ka mahiya kung ang kuko mo ay may bubukid. Magbubukid. In other words, mayaman yon kaysa maging hugis kandila, panghimas lang yun. Ano daw? Oh my God. Ganon yun, Mama Lo. Nalulungkot nga ako, Mama Lo, kasi minsan ganito na nga ako. Wala naman akong ginagawa sa mundo.
napapagbintangan pa rin hindi maganda. Kaya nakakasadlam. Ako lagi nanonood, wala sa akin. Lagi nanonood, wala sa akin. True yan, sistress. Sinasabi ni Mama Lo. Yeah, naniniwala na ako, Lola Sweet. Thank you, Mama Lo. Thank you so much. Hardworking na kamay na yan, no? Kamay na ang lalaki. Diba? Oh, wow! Ang daming stock na fish da ni Tres. Thank you, Lord. Thank you sa mga paninda ni Father na mga saging-saging. Ito yung kapalit. Mga isda-isda at saka mga ricados, yung mga sangkap. Sabi nga ni Mama Lo. Yan yung kapalit ng mga pagtitinda ni Father sa palengke ng ano. Pagdi-deliver niya ng niyog, mga gulay-gulay. Tapos, yun, mga saging. Tapos yun, nagtatanim na lang kami ng panibago para meron naman si Father pantinda ulit sa susunod. Yan, thank you, Bittersweet. Ang hugis, ang hugis tea, as a tea, ay may pera yon kaysa sa hugis, kandila, kasi, kandila, ano yun? Di ko mag-gets yun, ha? Di makamaritis dito. Nandito si Sir. CCIP, Ilocano Pobre. May galaw shoutout, CC. Hindi rin yan makaintindi si Kuya James. Good morning. Sabi ni Kuya James, wahahaha. Ano daw yun, Lola Sweet? Parang hindi ako makarelate dun, ha? Wala pa akong maalam sa mga ganyan. Mamalo, ha? Natatawa ako dun kay kay Madam kahapon, kay Bangla. Doon kay Mamla kahapon, grabe yung usapan doon, hindi ako makarelate. Kaya nag-video lang talaga ako. Paki-explain, Mama Lo. Sabi ni Lola Sweet. Paki-explain. Ano daw yun? Ang hugis kandila, alam nun kung humimas at lumila. Oh my God. Anong tao? Now you know, ha? Now you know, Lola Sweet. Doon kay Mamla kahapon, hindi ako makarelate sa mga usapan doon. Tawa ng tawa sila. Good morning! Good morning! Good morning, Ma'am Jeanette! Magaling talaga to si Mama Lo. Oo, magaling nga si Mama Lo. Shouty, Ma'am Jeanette. Hello, Sis Marivec. May love shout out. Sisi, thank you. Salamat po sa inyo dyan sa pagbisita sa live ni Tres M. Hindi po ito SC. Direct live to. May momo din pala kapag direct live tapos isda yung ipapang mo. Video mo. Sis Cherry Paler, may love shout out, Sisi. Thank you so much. Wahahaha, Mamalo. Salamat sa paano dyan. Patamsak, Sis Marivec. Ayan. Mag-live na din kayo na mag-direct live kayo na naglilinis ng isda. Meron pala. Ngayon ko lang to na-try. Shouty, Cherry, sabi ni Kuya James. Shouty, Marivec. Salamat sa paharang po, Ma'am Jeanette. Ayan. Sino yung gusto dyan? Tara na. Mag-ihaw tayo ng tamban
na walang kaliskis. Ang taba niya oh. At saka ito, di ko alam ang mga pangalan nito. Espada, ito sabi ni Ma'am ni Ma'am Malu, espada daw to. Ayan, tama na yan. Okay na yan. Ano ko na. Ilagay ko na dun sa tamang lalagyan. 28 million viewers. Mega love shout out. Thank you so much. Shouty, shouty. Ma'am Jeanette. Ay, sumabit pa yung lalamunan ko. Sorry. May sinasabi dyan si Mamalu kanina. Hindi mo naabutan. Baka ikaw makarelate ka doon. Ayan no, masarap to pang ihaw. Napuno ang lagayan ni Tres. Tinamad ako mag-video na pang SC. Sabi ko, i-direct live ko na lang. Ayan. Meron din naman palang momo kapag ganito. Salamat sa mga pakulay, Kuya James, Mama Lo. Thank you so much po. Ano sinasabi niya? Mag-backride ka, Ma'am Jeanette. Kung katulad kahapon, dun kila Ma'am La. About sa kamay, Ma'am Jeanette, kasi sabi ko yung kamay ko, yung hardworking to, dumi na kuko ko. Kasi nga, galing pa sa pagbunot ng damo. Tapos parang may kasabihan si Mama Lo. May kasabihan doon si Mama Lo eh. About sa kamay. Aanhin mo, ano nga yun Mama Lo? Aanhin mo daw yung kamay na hugis kandila. Nakalimutan ko na. Nakalimutan ko na kung ano yung sunod. Ma'am Chanel, sorry Ma'am Chanel, nawala ako sa live mo. Nag-live na rin na catch. Dumating na kasi si father na may dalang isda. Sabi ko, ipang live ko na lang. Ipang live ko. Thank you so much. Good morning po, Ma'am Chanel. Ayan, tapos na. Lagay ko na dun sa ref. Ayan. Hibasin ko muna pala tong yung shells. Ayan. Ayan o, Ma'am Jeanette. Ayan si Mama Lo. Teka lang. Pandili ko muna to sa mga halaman. Ano daw yun? Ano daw yun? Papanuwidwayan mo pa ang cellphone mo kasi copyright ako. Ano Ma'am Jeanette, nabasa mo na?
Kung ano yung sinasabi ni Mamalo kanina. Ano na? Agoy. Alam mo na daw yun, Mamo Jeanette. Bahala kayo dyan. Hindi ko yun alam, ha. Nagdadalaga pa lang ako, Mamalo. Hindi kami malapit sa dagat, Ma'am Jeanette. Galing lang si Father sa palengke, nagtinda ng kanyang mga paninda. Saging, niyog, mga gulay. Pag uwi, ito na yung kapalit. Mga isda-isda na, mga fish-da. Tapos mga pang sangkap sa mga gulay. Ricado. Pasaway talaga si Mamalo daw. Pasaway ba si Mamalo? Ayun, di na ako makapag-backread. Bahala na kayo dyan, ha. Bahala na kayo dyan magbasa. Ayan si Ma'am Jeanette. Baka makarelate din si Ma'am Jeanette at saka si si Sis Marivic. Si Sis Cherry din. Ayan, may mumu pala pa ganito. Matalino talaga to si Mamalo. Oo naman. Oo naman, Lola Sweet. Di ba? Ngayon ko lang yan narinig na rinig yung mga hugis kandila na yan. Wala naman magchichika dito sa akin kasi nakapaligid sa akin dito kalabaw, baka, aso, pusa, mga ibon sa kanyugan. Natawa ka din. Mahindo? Sino kaya dito ang mahinhin? Sino kaya ang mahinhin dito na mahindo? Ano daw? Mahindo? Natatawa ka din. Sisi IP, thank you, Sisi. Stress, ihawin mo yan na shell. Opo, Ma'am Jeanette, pwede. Lagyan mo lang siya ng butter at toyo. Wow, sarap noon. Palaban ka, sis. Palaban ka, sis. Wow, my favorite. Tuway. Paborito mo to, sis Chanel. Ma'am Chanel. Masarap po. Sarap sa bawan ang tulya, lalo na kapag nagpapagatas. Ganon? Sige. Pag dumating na tayo sa ano na yan. Pag dumating na tayo sa ano na yan, sa chapter na yan, Mamalo, nagpapagatas. Ganon? Tapos lagyan ng malunggay. Ganon. Isama mo, basahin yung 10. Ano yun na 10? Basahin yung 10. Ano nga yun? Di ba yung nabasa ko lang dito, yung may 10? Sino kaya ang mahinhin dito na mahindo 10? Mahindo 10. Okay. Alam na des. Oo, nagets ko na, mahindo 10. Akala ko anong number lang yon. Ganun pala yon, Ma'am Jeanette. Oo, alam ko na, nagets ko na. Yung mahindo 10. 20 million viewers. Thank you so much po. Kailang minutes na ba ako?
Baka 45 din. Mag-iisang oras ako maglinis ng, ng isda. Siyempre, kailangan paabutin ng 1 hour, di ba? Lola Sweet, after ko, mag-live ka na rin. Ma'am Jeanette, ilan yung views ng ano mo? Yung kuko ng ano? Ng manok na nilagyan mo ng ano? Cutics. Yung nag-manicure ka ng ano? Kuko, bakit? Bakit ayaw mo? Maghukas ka din ng isda, Lola Sweet. Mag-update ka lang kahit SC. Ayaw ko. Hihi. Bakit ayaw mo? Anong oras na ba? Oh my God! Alas 11 na. Wala pa akong sinangain. Agoy. Pagalitan ako ni Father. Ang bilis ng oras. Pa, dakol pa ang maluto dyan pa. Hindi na masap na. Dakol pa ang maluto. Dae. Maluto pa lang. Sorry naman guys. Ang akala ko ang oras, ano pa lang. Alas 10. Alas 11, ano na pala? 26. Sabi ni Father kung nagluto daw ako ng isda. Sabi ko hindi pa. At ako ay ang hirap no? May ginagawa ka tapos nagwawaiti ka. My goodness! Talagang papagalitan ka rin. Papagalitan ka talaga ng mga madlang people. Ayan, dyan muna kayo ha. Dyan ko muna kasi hindi maganda yung view ng ating dirty kitchen. Talagang dirty. Wait a minute. Ala. Nagluto ako saglit. Diyos me, yung marimar. Ingat ka. Ano daw? Mamaya na ako magbasa. Mingming. Diyan ka lang, Mingming. Sinipon ako kakatawa ha. Wait lang. Hindi ako nagbabasa. Magluto muna ako saglit kasi si Father nagutom na. Ang bilis ng oras. Akala ko talaga, hindi ako tumingin sa oras. Akala ko talaga alas 10 pa lang. Yun pala magta-12 na. Mamalu, mamaya po mag-ano na lang ako sa iyo ha, sasalang na lang ako, magluto na lang ako ng ano mo dyan, mga video. Lutuin ko na lang po yun. Sabawan ko po mamaya yung mga video mo. Kay Sis Cherry Paler, pinadaanan ko, pinasadahan ko yung mga ano mo doon. Playlist mo na nakita ko sa yung ano, playlist. Pinapasadaan ko kapag ako matutulog na paggabi, kaya hindi na ako nakakapag-iwan ng bakas. May maluto pa? Maluto ako sira? Saglit.
Mother, saan ka pa ito mauli? Dua lang. Pag-isa lang kami ni Father. Ayan, ayan. Tinanghali na si Tres. Kang kakawaiting. Thank you po sa lahat na naandyan pa rin. Salamat, salamat. Asa na nagluluto? Ayaw ipakita. Huwag na mamalo. Putyo-putyo lang to eh. Napagluto eh. Niluto ko lang sa tubig. Yung ano, yung anong tawag doon? Mama Arceli, may galaw shoutout. Thank you so much. Ayan, ayaw magano. Ayaw gumana yung screen kasi basa yung aking kamay. Hindi ko malagyan ng jacket si Ma'am Arceli. Salamat po, Ma'am Arceli. Hindi mo na ako makakapagbasa dyan kasi alam niyo na, nagmamadali ang stress. Alam nyo ba guys, yung mga lutong patsamba, kapag nagmamadali na talaga magluto. Ayan o, kumuha ako ng gulay. Ayan. Luluto ko lang sa sinabawan, yung isda. Yun na yun. Lutong probinsya, lutong bukid. Ayan. Tapos ilagay na natin doon. Ayan yung lutoan ni Tres. O, pasilip ko na nga sa inyo. Ayan o. Kami lang ni Father, tama na yan. Sinabawang isda na may dahon-dahon, tama na yan guys. Yan, diba? Nakita mo na mamalo yung akin niluto. Pinagsama-sama ang isda. Oh, anong nangyari? Bakit ganito yung ano ko? Yung screen. Diba nakikisali din si Miming? Yung screen ko, oh. Aray. Huwag kang pasaway, Miming, ha? Nangangagat ka. Masarap yan, Tres. Ano daw? Galing kumanta ni Ilocanang Pobre. Pisaan mo na kamatis. Yan lang, Ma'am Jeanette. Hindi pa hinog yung tanim kong kamatis doon. Tapos si Father hindi nakabili. Tama na yung kanin namin. Meron pa kaming kanin. Tira kanin ng umaga. Tama na yun. Ayan, gawa lang daw muna ng kape si Lola Better Sweet.
Yung kumakanta, anak ata yun ni ano, Sis IP. Miming? Nagmamadali sa stress. Manny Tarogi Vlog, Sumega Love, shout out. Ayan, magluluto na rin daw si Mama Lu, Tres Marias, dami na viewers show, you're cooking. Huwag mahiya. Huwag na Mama Lu. Nilublob lang sa tubig. Mama Lo, yung ginawa ko sa isda, kasi kami lang naman ni Father, nilublob ko lang sa tubig. Sa tubig na may dahon-dahon. Tapos, kahit na. Sure ka, Ma'am Jeanette? Nakakaya yung lutoan ni Tres eh. Tingnan mo ba naman yung lutoan ni Tres? Oh, ayan oh. Oh, luto na nga oh. Walang kamatis. Kami lang ni Father lang naman, dalawa. Tama na to. Parang pagkain lang ng ano. Parang pagkain lang mamalo ng ano. Pagkain lang to ng pobre, mamalo. Nakakahiya ano, pakita. Ayun o. Ayun o. Oh. Di makita, di ba? Ayan. Di ba? Yan lang. Simpleng luto lang na ano, isda na may gulay. Kasi Bicolana tayo, hindi mawawala yung sili. Meron lang sibuyas, yun na yun. Tama na yan. Di ba? Kami lang naman ni Father eh. Ayan yung lutoan ni Tres, oh, di ba? Kahoy lang. Sa kahoy lang. Guy. Wag ko ipapakita yung ano kasi di maganda yung dirty kitchen eh. Kaya nga dirty. Maitim. Daming ano. Daming pinag-usukan ng niluto. Ay, masarap din naman. Ibigay ko na kay Father. Luto na. Luto na siya, guys. Andun na kay Father. Tarogi, shouty, sabi ni Lola, sweet. Uy! Hindi ko pa ito nalalagay sa ano.
Yung isda ko, hindi ko pa na itatago, hindi ko pa na ilalagay sa net. God. Oh my God. Natumba. Natumba siya guys. Kasi yung aking mga isda, ilalagay ko pa dito sa plastic, sa cellophane, bago ko ilalagay sa ref. Nagwala na si Maria. Si Maria Makiling. OMG. Ayun, tinamad na nga ako magtanggal ng mamalo, oh. Yung ulo. Yan, nilagay ko sa plastic bago ko ilagay doon sa ref. Yung ulo, lahat lang ulo. Lahat lang sila ulo. Yan. Kape is life. Kape is life daw. Masarap talaga ang kape. Tag-iisa lang kami, pero kami talaga nasa loob ng bahay. Tatlo lang. Minsan nandito yung pamangkin ko, kaya inapat ko na. Konti lang naman kami sa loob ng bahay. 'Di ba? Matagal-tagal na namin 'to makukonsumo. Makukonsume. Bili na kayo ng fish-da. Binabalot na para ilako ni Maria. Oo nga eh. Bili na po kayo dyan. Tag lang, tag 50, 4 na piraso. Makabalik lang po yung puhunan. Pwede na. Oh. Dagdagan ko na nga yung lagay kasi magkukulang yung aking cellophane. Ayan tag lang po to, 5, 50. Di ba mahal yung isda ngayon? Si Mamalo talaga. Oo nga eh. Kalog din pala si Mamalo, na sweet. Akala ko mataray si Mamalo, hindi naman pala. Nakita niyo yung ni Mamalo, yung video niya. Sana all, 'di ba? Sana all merong ganon. Lagay ko na nga lang 'to lahat. Bahada na magkuha ko na lang sila diyan. Nabinta na kasi, nasa freezer na. Ayan, naka-1 oras na ako. Thank you so much po sa lahat na nakitambay, nagpasaya kay Tres. Salamat po ng marami. Mama Lo, Lola Sweet, Kuya James, Ma'am Jeanette, Sis Cherry Palor, kay Sis, sino ba yun? Marivec. Sa lahat-lahat po ng pumasok sa aking live, thank you so much. Salamat sa pagpapasaya kahit malungkot talaga yung araw ko ngayon, Mamalo. Thank you so much. Thank you so much po, Lola Sweet. Yung kita mamaya. Thank you, thank you. Maglalako pa ako. Mag-e-end live na po ako kasi maglalako pa po ako doon sa may tabi ng kalsada. Bili na po kayo dyan, sariwang isda, nilinisan na, magluluto na lang. Ilang piraso po yung kaya nyong bilhin?
makabalik lang po yung puhunan ni Father para sa next Wednesday. Magtitinda naman siya ulit. Bili na lang siya ulit. Kasi meron pang laman nga yung mga yung ref, meron pang laman. Kasi nga, konti lang naman kami, hindi kami masyadong makain. Hihi, maglalako sa freezer. Ayan, thank you so much. Salamat po ng marami. Agay, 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 agay. Ha? Diba? Ang galing ni Tres, oh. Para hindi makita yung ating pangit na bahay. Okay. Bye-bye na, bye-bye. Thank you, Mama Lo, thank you again. Kuya James, Sis Cherry. Paano malaman hugis? Ano daw? O ano to? Bakit nag-stick pa tayo dito? Hindi pala to umandar na dito sa sa CP kong naka-live. Thank you, Mama Lo, Sis Cherry Paler, Sis Bittersweet, Kuya James sa pagpakulay, kay Ma'am Jeanette, kay Sis Marivec, sino pa ba? Yung mga pumasok. Kung may nakalimutan po ako, sorry naman. Thank you, Mama Lo, sa pagpapasaya sa araw ko ngayon. Thank you so much, Kuya James, sa blessings sa lahat. Lola Sweet, thank you so much. Bye! Bye po. Salamat ang marami. Hindi ko na mabasa kasi nakahang na dito. Bye-bye. Thank you all. God bless everyone.